dito kay Bro Dubi. Ayan, Sako. Yan yung mga tropa natin dito sa Ilihan mga kaspero. Ayan. Mantap. Mantap. Siya pala yung kapatid ni Bro John Ray. Ayan. Kamusta ang buhay? Pasok, Tip. Pasok tayo sa tunnel. Yan. Yun. Tunnel ng Brisamar mga kaspero. Dito kami mamamana. Baka mayroong igat dito. Baka may buhaya. Yan. Lapit na tayo lumabas mga kaspero. Ayan. Yun, kita ko ng liwanag. Ayun, nakalabas na. Pana. Iti. Yun. Tapos na. Yun. Yan yung spot. Total nakapag-warm up na tayo mga kaspero, kaya diretso na tayo dito sa malalim na part. Bali yung dinadive ko dito around 22 meters at meron akong target dito na nakita, isang batfish o GT mga kaspero. GT, Giant Toblerone. At syempre request ito, kaya papanain natin ito mga kaspero dahil malaki na ito. Umabot na ito ng 2 kilo mahigit, kaya binanatan ko na kaagad mga kaspero at ayot sa pool. Ang ganda ng pagkatira natin dito sa batfish at meron pang kasama. At yun, lumayo yung kasamahan at ito secured na, nahuli na natin isang batfish at ito yung unang isda natin sa araw na to mga kaspero. Pagkatapos natin na secured yung batfish natin, nag-drop ulit ako dito kung saan nakapana tayo ng batfish. At pagbaba ko, meron akong nakita ulit na isang batfish na papalapit sa atin. Habang pababa pa lang ako, nakita ko sa unahan na papunta sa akin. Kaya yung ginawa ko, dumapa ako at tinignan yung paligid. Baka may dugtot na dadaan o kaya giant trevally. Ang ganda ng visibility ng tubig natin ngayon, klarong klaro. Kaya eto yung batfish, tinira ko na mga kaspero. At ang ganda ng pagkatama, headshot, nakatagilid siya. Ngunit nung pagpana natin, tinamaan sa ulo. Grabe, ang bilis palang gumalaw ng batfish na to mga kaspero.
First time kong nakapana ng ganitong sitwasyon na nakatagilid ngunit sa ulo yung pagkatama. Grabe. Kaya meron na tayong pangalawang isda, mga kaspero. Ito na sana yung pangatlong isda natin, isang king mackerel. Malaki-laki na rin ito, mga kaspero. Maabot na siguro ito ng mga 6 to 7 kilos. Kaso lang medyo mailap at out of range, hindi natin mapana. Pag pinana natin baka hindi tumagos yung shaft natin at makawala. Sayang lang, kaya ayun, nung hinabol ko at hindi ko inabutan, hinayaan ko na lang, mga kaspero, at bumalik ako sa taas gawa ng medyo malalim yung sinisid natin dito sa king mac na to. At yun, bumalik tayo sa taas at magpapakita naman yan ulit, mga kaspero. Nakapana ako ng king mac at dalawa yan sila, mga kaspero. Hindi na ako nag-open ng cam, baka hindi natin maabutan, kaya ayun, pinana ko na agad. At itong next, kaso lang medyo malayo, kaya tinaray kong panain at ito yung nangyari. Napababa yung pagkatama at hindi inabot, mga kaspero. Tingnan natin sa slow mo. Ayan o, malayo talaga. At yung takbo ng shaft natin pababa, hindi tinamaan. Okay lang, at least babalik na naman yan sa susunod. Kaya balikan natin yung spot na yan, dahil dyan lang naman sila lagi nagpapakita, mga kaspero. At umahon na kami niyan, mga kaspero. Yung mga nahuli nila, ito, pugita, igat, at saka banak. Dalawang banak kay Master Danny. So yung nahuli natin dyan, king mac. Yun, umahon na tayo. Oh, bro Bem. Dito tayo sa mga tropa ni Bro Bem. Shoutout sa inyong lahat. Alright. Kilawon or tulahon? Kilaw! Kilaw! Kilaw. Oh. To? Sabaw? Maya-maya. Oh, may lapu-lapu pa. Lapu-lapu yan, hindi yung bagpes. Kasama natin yung Master. Ayan, Master Kevin. Subscribe natin yung YouTube channel niya, Kevin Galaben. Ayan. Siyempre si Master Danny na nilulumot na yung witsot. Hanggang ngayon nilulumot pa rin. Ayan. Suportahan din natin yung YouTube channel niya, Danny Herrera. Ayan, yung mga gamit namin ready na rin. Pana ni Master Danny. Ayan. At yung kay Master Kevin. Ayan. At siyempre itong pana ni Bro Bem. Itatry natin kung ano yung performance nito sa tubig. Hindi pa daw niya na-try ito, kaya tayo yung magbinamano. Yan, naka-rife handle. Yan, rife handle yan, mga kaspero. Tapos naka Salvimar shaft. Ayan, tapos naka spirit na rubber. Ayan, 216. Ayan, yung haba nito 130 cm. Kaya try natin. Sana makabinamano ito ng king mac. Yun.
Shoutout po pala kay Sir Marvins G. Ginsola. Ayan, ng Boracay. Ayan, shoutout po. Balang araw magkakasama po tayo dito. And kay Sir Bobby Gaba, kay Sir Bontasio. Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi. And syempre sa mga kasama natin dyan sa Batangas, sila Bro Ashley, Bro Ronald, Bro John Ray, at si Bro Ryan, si Bro Dendo. Ayan, kay Bro Derek, kay Bro Jojo. Ayan, maraming salamat po sa pagtanggap sa amin dyan sa Batangas. At babalik din naman kami dyan. Sana patuloy kayong mag-iingat sa pagdadive dyan. And see you sa mga next adventure natin dyan sa Batangas, mga kaspero. At ito, prepare na tayo para tingnan natin yung performance ng pana na ito na kay Bro Bem. Ayan, shoutout sa'yo Bro Bem. At sulit ka talaga, the best. Ayan, maraming salamat sa mga tulong mo. At mag-iingat ka lagi at dive safe. Let's go! At ito na mga kaspero, tingnan nyo yung buoyancy ng pana na to. Ang ganda. At nung hinawakan ko na ito mga kaspero, pag maniover, ang ganda talaga, magaan sa tubig. Mabigat siya sa dry pero pag sa tubig magaan. At ito, iloload na natin yung pana. Ayan, naka 16mm yan na US Prime Line na spirit na rubber. Pero kayang-kaya natin i-reload mga kaspero kahit mahaba. Nasa 130 cm yan, kaya okay lang kasi medyo sanay na tayo sa malalakas na pana. Kaya parang easy lang na i-load natin itong 130 cm na pana. At nag-warm up muna ako doon sa tabi bago pumunta dito sa spot kung saan medyo malalim talaga itong spot na to. Kung sasagarin mo siguro aabutin ng mga 30 to 35 meters yung baba, kaya hindi ko sinasagad yan mga kaspero. Tinitingnan ko lang sa dive watch hanggang 25 meters lang tayo, then stop lang tayo, tingin-tingin tayo sa paligid dahil dito ako lagi nakakapana ng King Mac. Bigla-biglang sumusulpot sa gilid natin yung King Mac dito, gawa ng maraming mga bait dito, yung mga triggerfish at mga dalagang bukid. Pero meron akong napansin dito na isang maya-maya o snapper din ito. Ayan mga kaspero, medyo malalim talaga yan, kaya ayun, binanatan ko na. Ito yung first fish of the day natin sa pag-dive natin na ito, gamit ang pana na 130 cm na open muzzle mga kaspero. Ayun, malakas naman, kaso lang nanibago tayo gawa ng nasanay tayo sa roller at saka sa invert na pana. Kaya nung gumamit tayo ng sling, medyo malakas yung recoil dahil naka double 16mm. Pero goods naman yung tapo ng shaft niya mga kaspero. Itong isda pala na napana natin, bihira po ito makikita sa mababaw na parte ng dagat. So kalimitan nahuhuli ito sa pamimingwit dahil malalim talaga ito mga kaspero na isda. Ayan, kung mapapansin nyo, tawag sa amin yan mamburaw dito sa Boracay mga kaspero. Malaki na rin yan, umabot na yan ng 1.5 kilos mga kaspero. Kaya ito yung namano ng pana ni Bro Bem. Malalim na isda to. Ayan, isang maya-maya. Tsaka hindi nga nagtagal, yung tinawag ako ni Master Danny dahil nakapana siya ng King Mac. At nung tiningnan ko,
yung pagkapana ni Master Danny sa likod na part, kaya dali-dali ako baka makawala at sayang. Kaya eto, tingnan nyo yung pagpana ko ng King Mac gamit itong pana. Ayun, sure ball mga kaspero, natamaan sa spine at hindi na nakagalaw yung King Mac natin. Ang ganda talaga ng pana na to, kahit medyo malakas lang yung recoil, pero okay lang. Yung gagamit nito pag nasanay, talagang maganda siya gamitin. Dali! Sisikipin daw. Dos minutes.